Sige. Ayusin mo ano yan, para kang bakla. Sorry. Sige. Oh. Dapat 25 degrees. Ano ba yan? Sorry. Parang Mickey Mouse. Hindi ganyan. Dapat 45 degrees. Hindi ganyan. Tingnan mo yan, oh. Yung SPO1. Yan. Oh, ganyan. Dito na, dito. Sir, yes sir! 45 degrees! Ano ba yan? Mayos ko! Hindi ganyan. 45 degrees. Yan. Ito na, butod. Yes sir! Sir! Ano ba yan? 45 degrees! Ayusin mo. Maayos ka. Ano ba yan? Maayos ka. Ano ba yan? Ang baboy. Yan. Very good. Ito na, Kilay. Sir, yes sir! Very good. Ito na, Bingkoy. Ano? Check? Ito na, Bingkoy. Tinawag kayo. Oh, bakit nakaharap ka dito? Harap sa harap! Yes sir! Sabi ko, harap sa harap, hindi harap sa kanan. Yes sir! Sibiyawan, chikay! Yes sir! Good. Sibiyawan, bukay! Sir, yes sir! Malis ka. Iba yan, parang rapper. Susin mo! Iba yan, parang rapper. Hindi ka dyan, dapat. Dito. Yan. Yes sir. Okay. Good. Yes. Pag may nakita ko, uubusin ko yung bala sa kanila. Pag mura ko lang sa kanila. Ano ba nangyari? Buti mo lang. Siguro ako. Ano ba yung plano ni Commander sa atin? Diba? Di ba natin alam eh. Hindi nga sinasabi sa atin kung anong plano eh. Oo nga. Dapat alamin natin. Mamaya. Ganun kaya tayo bababa ng pari. Buburing na kasi ako dito. Sige pare, puntahan ko sa Commander kung kailan tayo bumaba sa bayan. Sige. Commander! Tanga mo talaga, tumayo ka dyan! Ano ba kailangan mo? Commander, nakiusap si Ambrosio na kailan tayo bababa sa bayan. Magantay kayo sa desisyon ko. Hindi pa tayo pwedeng bumaba sa bayan. Mainit pa tayo sa mga militar. Sige Commander! Guys, si Commander, papunta dito! Mga kasukulol, manda kayo. Ako tayo magpahinga ngayon kasi maaga tayong bababa ng bundok para magkuha ng supply. Ikaw Tata, Jun, Ansi, Natoy, Apusyo, iwan kayo dito, bantayin niyo yung kampo. Maliwanag ba? Oo, sir! Ngayong gabi mag-aatay na ako para bukas. Ikaw Primo Calendro, sumama kayo sa akin. Sama-sama tayo! Maliwanag kayo! Tapos. Tara na. Chuikong parlorista. Ng dalawa, ikaw Lando at ikaw Rudy. Ako na kayo palagi. Secure niyo yung daanan. Liwanag ba? Opo, Commander! Kayong dalawa, ani at katingin. Mahuhuli lang kayo palagi. Nasa likuran kayo. Liwanag ba? Opo, Commander. Good. Commander, paano naman ako? Ay, ikaw? Sige, pero para may gagawin ka, puntahan mo na lang yung kampo ng kalaban. Wala na isa? Sino pa magkasama mo? Okay lang. Makakapagpalitan kayo.
Para kang palaka. Sabi ko, harap-sarap. Ano ba talaga nangyari? Hindi ko nga alam. Okay, quiet. Maaga tayong magpahinga ngayon kasi maaga tayong Camera rolling. Ngayong gabi, mag-a-assign ako para bukas. Ikaw, Primo at Alejandro, nasa likuran nilang ko. Opo, Commander. Opo, Commander. Very good. Commander, paano naman ako? Ikaw? Hindi siya. Gutom na ako.